15 to 16, sabay-sabay. 1, 2, 3, go! At sinabi ni Jesus sa kanila, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao. Ang sinumang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay paparusahan. Sige po, makakaupo na po ang mga isa. Ngayon po ay mainit, subalit ang Espiritu ng Diyos at siyang sumang ay dumating. Amen? Amen! Si Pastor po ay masaya, pero gano'n po siya ng electric fan. Yeah, masaya po si Pastor. Dahil sinabi po ng mga Korean visitor na ang Samsamang family ay mga very good. Amen! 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 Sa malakas na tinig, nananampalataya po ba na mga very good ang mga taga-Samsamang sa biyaya ng Diyos? Amen. Pag nag-amen po tayo, ang mga bad spirit po ay umaalis. Kapag ang mga nasa church po ay nag-amen, ay lumalayas po yung mga bad spirit dahil ang Holy Spirit po yung natatanggap natin. Ang mga pastor po na bumisita sa atin mula po sa Korea ng nakaraan ay nagbigay ng maraming papuri sa Changsomang. Na-amaze po sila sa Changsomang. May dalawang pastor po na bumisita sa atin dito sa Pilipinas mga 2 months ago. At noong panahon po na yon, kahit na ipahayag nila ang parehas po na mensahe, parehas po na message sa loob ng 3 araw, kalahati naman ang kanilang naabot noong time po na yun. Sobra po silang nasiyahan, nagpahayag po sila ng grabing kasiyahan sa Changsomang dahil sa 100% po na message na nai-preach po nila dito sa atin sa loob lamang ng 2 araw. Amen. Amen. Kaya natutuwa po sila sapagkat napakaganda ng quality ng Changsomang Mission Church, madaling makaintindi. 하나님께서 장수만 가족들에게 지혜를 주셔서 군사와 가족들을 하나님께 건강하게 되어 쓰임받고 또 감사드리고 여러분들에게 하나님의 큰 지혜와 지식과 축복이 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya naman po nagpapasalamat po si Pastor Jong sa Panginoon, sa ating Diyos, sapagkat nagbigay ang Diyos sa atin ng kakaibang karunungan sa Changsomang. At ito po ay nagkaloob siya ng mga talento at mga biyaya na nararanasan natin ngayon dito sa church. 모든 나라는 자기 몸으로 하나님 말씀을 전할 때 굉장히 Kaya naroon ang pagpapanalangin sa atin ni Pastor John at ito po ay napakahalaga sa bawat bansa na ipangaral ang Ebanghelyo gamit ang sarili nating wika. 아멘. 아멘. 그러니까 Amen. Ngayon pong araw na ito ay matagal na panahon bago muli nakita ni Pastor John si John.
Ngayon po, ang pamagat po ng pag-uusapan natin ay kung ang tradisyon at ang Biblia ay magkaiba, alin ang dapat nating panampalatayan? 성경은 마가복음 16장 15절 16절을 다 같이 음성으로 읽어보겠습니다. Sabi po sa text na binasa natin sa Marcos chapter 16, 15 to 16, at sinabi ni Jesus sa kanila, "Humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao. Ang sinumang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay paparusahan." 아멘. 아멘. 이번에 저도 정말 큰 은혜를 받았습니다. 성경 마가복음 16장 15절 16절에 보니까 그 시대에 너희 복을 찾아야 하며 만민에게 복을 찾아라. 기쁜 세례를 받는 사람은 복을 얻을 것이요 믿지 않는 사람은 정죄를 받는다. He said to them, "Go into all the world and preach the good news to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned." 아멘. 아멘. 로마 시대에도 수많은 사람들이 유대교를 믿었고 여호와 하나님은 야훼 하나님을 믿었습니다. During the Roman era po, maraming mga tao ang nananampalataya sa Judaism at naniniwala sila na si Jehovah or si Yahweh ang Diyos. 그런데 본에 보면 예수님께서 마가 요한의 단방에서 성경을 보셔서 여기 120명이 모여 기도하는 제자나 신자들에게 성경을 보여준다는 것을 행전 2장 11절 4절에 상세히 기록하여 이렇게 Subalit, kailangan po natin bigyan ng close attention yung katotohanan na sinasabi po sa Acts chapter 2 verses 1 to 4 na si Jesus po ay pumunta dito sa lupa kasama ang kanyang Espiritu Santo. Sa pamamagitan ng kanyang Espiritu Santo, noong panahon po ng pagbaba ng banal na Espiritu sa mga disciples at sa mga mananampalataya, habang sila po ay nagkakatipon, na binubuo po sila ng 120 people. 아멘. Last year, 잠깐만 그리스도의 신뢰를 완화되는 마가장 all 사마이 So, nung last year po, meron po mga 120 students po ang siyang sumang at lagi po nag-pray bawat morning. 아멘. 아멘. 내 이름으로 하면 우리 이런 나오는 Kung hindi po nananalangin, paano po kikilos ang kapangyarihan ng Espiritu Santo? 아멘. 예수님은 내가 교육까지 오신다고 성경 여러 곳에 약속해 주셨습니다. Kaya ipinangako po ni Jesus sa maraming lugar sa pamamagitan ng Biblia na siya po ay darating na gaya ng isang magnanakaw. Jesus Christ, His Lord, come on, who is going to Kung si Jesus po ay pumarito sa atin, sino po ang kanyang matatagpuan? Kaya ang mga born again po ng mga tao ay kailangan manatiling manalangin na sila po ay kunin or samahan ng Panginoong Jesucristo. Bakit po kailangan magbasa ng salita ng Diyos araw-araw? Dahil habang nag-aantay tayo, kailangan natin naiintindihan ang salita ng Diyos. Sabi po sa Revelation or Pahayag chapter 16 verse 15, "Masdan ninyo ako'y dumarating na gaya ng isang magnanakaw. Mapalad ang mananatiling gising at nakadamit upang siya'y hindi lumakad na hubad at makita ang kanyang kahihiyan." 아멘. 3.5장 이제를 보니까 주의 날에 밤이 하면 끝까지 주를 너희 자신이 자세히 아니라. Sabi po sa unang Thessalonica, chapter 5, verse 2, "Sapagkat kayo rin ang lubos na nakakaalam na ang araw ng Panginoon ay darating na gaya ng magnanakaw sa gabi,
Sabi po sa 2 Pedro chapter 3 verse 10, ngunit darating ang araw ng Panginoon na gaya ng isang magnanakaw, at ang kalangitan ay maglalaho kasabay ng malakas na ingay, at ang mga sangkap ay matuupok sa apoy, at ang lupa at ang mga gawang naroon ay masusunog. 아멘. 아멘. 마태복음 24장 43절에 보니까 너희가 알지 못함이니라. 너희도 아노하니 만일 집주인이 무적이 어느 경제로 훔쳤다 한다면 여기 있어 그 집을 훔치 못하게 하였으리라. Sabi din po sa Mateo chapter 24 verse 43, ngunit unawain ninyo ito, na kung nalalaman ng puno ng isang bahayan, kung anong bahagi ng gabi darating ang magnanakaw, magpupuyat sana siya at hindi niya hahayaang pasukin ang kanyang bahay. 아멘. 아멘. 그래서 오늘 크리스찬 나이 공업이 이민때 매일매일 Kaya po ang ating pong Kristiyanong pamumuhay na nagtataglay ng pagkakaroon ng pagiging nating born again ay napakahalaga. Dapat po ito ay manatiling buhay. Amen? 아멘. Father God, Jesus coming. Beautiful person, salvation and you. No. Kung ang Diyos po ay dumating, ang relihiyon po ba ay mga pagliligtas sa atin? Salvation. Who is salvation given to you? Sino po ang makapagbibigay sa atin ng kaligtasan? 모르다 hundreds of person salvation given to you. Ang salita ng Diyos ang makapagbibigay sa atin ng kumpletong kaunawaan para maintindihan po natin ang tunay na pagliligtas ng Diyos. 예수님의 약속대로 기도하며 백경이는 믿으신 분들에게 주실 것이 없어서 성령을 부어주신다는 것을 기억하고 우리들은 물세를 받는다고 하더라도 말씀이 기와 믿음 생활을 성실하게 함으로해서 Alalahanin po natin yung ginawa po ni Jesus sa 120 disciples nang sila po ay nanalangin at sila po ay nagising, kagaya ng ipinangako na pagbaba ng banal na Espiritu Santo sa kanilang mga buhay. 아멘. 아멘. Everyday word of God, everyday pray for you, pray for us. Kaya po sa araw-araw, kailangan magbasa ng salita ng Diyos at manalangin. Church member, school member, barangay neighbor, in the world, ministry, leader, in the world, president, really pray for you. Ang mga church members, ang mga school members, ang mga leaders po ng ating mga barangay ay kailangan din pong ipanalangin at dapat din pong maturuan ng mga salita ng Diyos. 아멘. 옥수님과 같은 성령의 은사를 얘기하고 기도하고 하나님 능력과 은사를 받아 적극적으로 활용해서 여러분의 가정과 직장과 사업장과 나라와 민족과 국가를 받는 그런 역사를 나게 되시기를 예수 이름으로 축복합니다. Matapos po natin makatanggap ng water baptism, kailangan natin maging matapat sa pagbabasa ng salita ng Diyos at ma-maintain natin ang ating pananalangin sa pamumuhay natin na marunong manalangin. At sa pamamagitan ng pagsisisi at pananalangin, matatanggap natin ang regalo ng banal na Espiritu Santo sa atin, kagaya po nung nangyari sa panahon ng Pentecost. 그래서 our 올라가 이기, 마음을 이기, praise song, worship song, powerful song, graceful song, prayer, powerful prayer, speaking dance, powerful speaking dance, very important. Sa pagbabasa po natin ng salita ng Diyos at maging sa pananalangin, siguraduhin po natin na ito ay may kapangyarihan. Kaya, lagi po tayong dapat na matuto na manalangin gamit ang speak and tongues sapagkat ito po ay nagtataglay ng kapangyarihan ng Espiritu. Amen. Amen. In your no power, spirit, evil spirit, God is sickness spirit, how to get out? Kung tayo po ay hindi nagtataglay ng kapangyarihan ng Diyos, paano po palalayasin ang mga masasamang espiritu, maging ang mga sakit at karamdaman na pwedeng tinataglay natin? Amen. 오늘 사발사발자 Satan's come out. 자, God is sickness spirit, in the name of Jesus get out. 1, 2, 3, go. Sabay-sabay po ng malakas, mga sakit at karamdaman sa pangalan ni Jesus, in the name of Jesus, labas. God is sickness spirit.
the name of Jesus. Get out. So, ipastor na lang Lord. 1, 2, 3, go! Body Body sickness. sickness spirit. In the name of Jesus. Get out. In the name of Jesus, get out! Out. Get out! Out. Get out! Out. The body sickness. In the name of Jesus. Get out. The people's come. Baka mo na po. 1, 2, 3, go! Out. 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 Get out! Out. Get out! Out. Get out! Curses be in the name of Jesus. Get out. Curse the spirit in the name of Jesus. Get out! Curses be in the name of Jesus. Get out. Curse the spirit in the name of Jesus. Get out! Out. Out. Get out! Out. Out. Hallelujah! Nakapara pala kayo. Amen. Napakahalaga po na dapat may power ang pagpapalayas ng mga masasamang espiritu. Tapos, 세례 요한의 세례가 아무리 신자들에게 제사함을 주었습니다. Tandaan po natin na ang bautismo po na natanggap po mula kay John the Baptist ay ang bautismo sa pagpapatawad ng mga kasalanan sa mga nananampalataya. 마가복음 1장 4절에 보니까 세례 요한이 광야에서 제사함을 받게 하는 4개의 세례를 줬다니 누가복음 3장 3절에 요한이 요단강 근처에 와서 제사함을 받게 하는 4개의 세례를 줬다니 Sabi po sa Marcos chapter 1 verse 4, si John the Baptist po ay pumaroon sa wilderness at siya po ay nagpahayag patungkol sa bautismo ng pagsisisi para sa kapatawaran ng mga kasalanan. At sabi din po sa Lucas chapter 3 verse 3, si Juan naman ay pumaroon din sa malapit sa Jordan River at doon po siya po ay nagpahayag ng bautismo ng pagsisisi para sa kapatawaran ng kasalanan. In this message, Jesus Christ is coming. So you crucify by more slowly. Sa ganito pong pangyayari ay hindi pa po si Jesus na ipapako. Jesus blood more slowly. Hindi pa po dito bumubuhos ang dugo ng Panginoong Jesucristo. 마가와 바로 똑같은 내용을 저술했습니다. 제사함을 받게 되는 회개의 세례를 좀 가리하고 시작을 보셨습니다. Si Marcos po at si Lucas ay nagsulat din po ng magkaparehas na pangyayari. At makikita natin dito na inilalarawan po ng dalawa na ang pagpapahayag patungkol sa bautismo ng pagsisisi ay para sa kapatawaran ng kasalanan. 제사함을 받게 하는 회개의 세례를 좀 가리하고 Unawain po natin, ang pagpapahayag po patungkol sa bautismo ng pagsisisi ay para sa kapatawaran ng kasalanan. Parehas po itong isinulat ni Marcos at ni Lucas. sometimes so many people hide. You're sinful hide. Marami pong mga tao ang napapagod ng grabe. Oh, why not God? You're sin. Get out of war. So many people motivating hide. Dahil po, marami pong mga kasalanan ang hindi po natatanggal sa atin. Kaya, nag-end up po na tayo ay napapagod at yun, napapagod. 솔직하게 그걸 sin. forgiveness. 우리 really 신사지. I pray. Kaya po, pag pumupunta tayo sa church, lagi po natin ipanalangin yung kapatawaran ng Diyos sa atin. Magkaroon po ng sincere heart sa pananalangin na ang pagpapatawad talaga ng Diyos ay matanggap na natin. Sometimes people will pray. I know more. Sometimes I motivate. Kung napapansin daw po ni Pastor, marami na ang pagkakataon na nananalangin po kayo na hindi na kayo umiiyak sa Panginoon dahil sa mga kasalanang ginagawa. You're crying today at the time. Even Jesus Christ today. You are forgiveness given to you. Kung nagagawa natin ang iyakan ng ating mga kasalanan sa harapan ng Diyos, tunay nga na mamumove din po ang puso ng Diyos at si Jesus ay patatawarin din naman tayo. Our sin cannot be difficult. How can Jesus Christ be stubborn? Kung ang kasalanan
hindi matanggal-tanggal sa ating mga buhay, hindi po ito mapapalayas, paano po lalapit sa atin ang Panginoong Jesucristo? Kung maaalala po natin, sa mundong ito sa labas, marami po ang mga karunungang galing kay Satanas. 사탄이시다와 사탄이시다. everyday TV, everyday smartphone games, Ano po ang mga karunungan na matatagpuan mula po sa karunungan ni Satanas? Gaya po ng mga napapanood po sa mga palabas at maging sa mga mobile games po na mayroon ang inyong mga cellphones. Kaya ang ating pong Kristyanong pamumuhay kailangan magtaglay po ng tamang pananampalataya. Madalas po makita po ni Pastor Jong ang mga taga-Changsumang, siya po ay natutuwa. Nakikita niya po yung mga workers po ng church na nagtatrabaho na nga at pumupunta pa po sa paaralan. Natutuwa po si Pastor. Marami po ang mga magulang na hindi kayang matustusan ang kanilang pag-aaral. Subalit, meron pong mga kabataan na mayroon pong wisdom at karunungan. Kaya sila po ay nakakapagpatuloy. Nakikita po ni Pastor na ang mga kabataan ay masaya na nagtatrabaho at masaya din po silang pumupunta sa paaralan at nakikita din ito ng Diyos at natutuwa ang ating Diyos. Amen. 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 신들의 나음에 그러니까 아멘. Amen. 물체가 구분과 관계가 있습니까? Ang bautismo po ba sa tubig ay mai-relate natin sa kaligtasan? May kaligtasan po ba sa bautismo sa tubig? 아래 성경 읽어보겠습니다. 마가복음 16장 16절 말씀드리고 Tingnan po natin ang Marcos chapter 16, 15 to 16. Kayo na po ang magbasa ng malakas. 1, 2, 3, go! Amen. 아멘. Lord, 2000, Jesus Christ is coming from to crucify by the world and Jesus 잊지 않은 자기 존재를 믿었습니다. 2,000 years ago, si Kristo ay naipako sa krus, siya ay namatay at muling nabuhay. At yun po ang tinutukoy sa verse 16. Ang sino mang sumasampalataya at mabautismohan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay paparusahan doon sa pangyayari pong iyon na ginawa ni Jesus. 그래서 우리가 Old Testament, New Testament, 사바이 때리 Kaya tandaan po na ang pag-aaral po ng Old Testament at maging ng New Testament, dapat po itong pagsabayin na pag-aralan. Napakahalaga po ito. New Testament importante, okay, importante. Old Testament, really important. Kung ang New Testament ay mahalaga, ganun din po lalo na ang Old Testament, mas napakahalaga po ito. 그래서 Genesis to Revelation, Kaya po, ang Genesis hanggang Revelation, paunti-unti po itong pag-aralan. 베드로전서 3장 21절에 자, 말씀드리고 Sabi po sa unang Pedro, chapter 3, verses 20 to 21, who disobeyed long ago when God waited patiently in the days of Noah. Ayan, may Tagalog na. Sige po, sabay-sabay na malakas. 1, 2, 3, go! Sila. Ang tubig.
Amen. 아멘. 자, 베드로전서 3장 20절 21절에 보니까 그가 노아 가족 8명이 물에서부터 홍수선으로부터 구원을 받았다는 것입니다. 그리고 이제 너희는 물에 떨리고 세례라. 이 물이 세례라는 것입니다. 하나님이 향한 선한 양심의 강국이라. 이는 육체의 더러운 것을 제하여 보이니 아니요 하늘의 선한 양심의 강국이라. Kaya po sabi po sa verse 21, sabi po dyan, ang tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo ngayon. Hindi nito nililinis ang dumi ng katawan. Ito'y pangako sa Diyos, buhat sa isang malinis na budhi. Inililigtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Yesu Kristo. 아멘. 솔직하게 really who 오해를 prayer 아들가 나의 신 forgiveness 나의 신. Kaya po, pag tayo ay pumupunta sa church, kailangan po na manatili yung pananalangin na ang kasalanan natin ay laging patawarin ng Diyos. Kagaya ng kung paano natin natanggap ang kapatawaran nung tayo ay tumanggap ng bautismo. sacrifice review, worship, dancing, theology, general education, Ang mga paglilingkod na ginagawa sa pamamagitan ng pagtugtog, pagsayaw, pagkanta, mga paglilinis, at ano pa mang mga ginagawa natin para sa Panginoon, lalo na ang pag-aaral, ay napakahalaga po ito sa Diyos. how many papers Kaya, maging sa Changsumang po, ang lahat ng mga estudyante ay talagang ini-encourage po talaga na mag-aral. 아멘. 바이블 카리지모 청소년 크리스천 스튜던트 파더가 미션 자스. Bakit kailangan o nararapat lamang na ang mga estudyante ng Changsumang na nag-graduate ng grade 12 dapat mag-college dahil pinagkalooban ka na ng karunungan ng Diyos. Kung ang karunungan at ang talento na ibinigay sa iyo ay hindi mo pagyayamanin, paano naman po ito? Pastor, 2026 year, school year, Pastor, I pray, Father God, 260 students income, Father God, help us. Pray. Kaya ngayon pong 2026, nagpipray po si Pastor Jong na magkaroon po ng mga at least 260 students po dito sa Changsumang. last year, 저희 teaching staff, very good teaching staff. Last year po, tayo po ay nagkaroon din naman ng mga very good na mga teaching staff. 제 청소만, tuition fees small, and teaching staff, salary difficult, all outside. Subalit po, dahil po sa maliit na mga kakarampot lamang po na tuition fee na nakukuha po, ay may mga naghirap po ang teacher pagdating sa pagtanggap ng pagpapasahod. Kaya po, marami sa kanila din ang umalis. 2year teaching staff, Pastor, not understand by that experience. 근데 before teaching staff, Pastor experience understand. Very good teachers. Pero ngayon po, nauunawaan po na ni Pastor ang mga nangyayari, kaya bagong teaching staff naman po, ang pinapanalangin niya na makatanggap din po ng mabuting experience sa atin. Salary small, salary giving, every day, so many hours working. Kakaunting salary lang po ang natatanggap, samantalang araw-araw marami ang oras ng pagtatrabaho na ibinibigay. So Pastor, thank you so much, teachers. Kaya nagpapasalamat po si Pastor, lalong mahigit sa mga teachers po na grabe po ang pagtsatsaga. Amen. Glory to God. Palakpakan natin ang Diyos sa kanilang mga buhay. Thank you po. Kung ang Changsumang po, iisa lamang po ang magmamanage, kaya po ba ito? Hindi po. Lord, somebody pray for you, pray for us. Somebody success.
Kaya po, lagi pong nakikiusap si Pastor Jong na ang bawat isa, ipanalangin po na ang tagumpay po ay matanggap ng siyang suma. 온 사발사발이 너무 Bawat isa po ay magmahalan. 아멘. Amen. 사발사발이 너무 Kaya po, magmahalan po ang bawat isa. Tingnan mo katabi mo. Sabi mo, I love you with the love of the Lord. 바이블 마세요. 헤이. 오. Sabi ng Bible, pananampalataya, pag-asa, at ang pinakahigit sa lahat ay pag-ibig. Amen. 아멘. Amen. 너무 엔. Faith. Kaya, love, hope, and faith. 너무 Kung walang pag-iibigan, ano naman ang pag-asang nag-aantay? Kung walang pag-iibigan, ano naman ang saysay ng pananampalataya? Ang pinakauna tigit sa lahat, ang pag-ibig, ang pananampalataya, at pag-asa. Kaya pag nakikita niyo po ang mga teachers po, i-acknowledge po natin ang kanilang mga paghihirap. Sabihin po natin sa kanila na mahal natin sila at ipinapanalangin po natin sila. Unang-una, nakatatanggap na po kayo ng mga pagtuturo ng salita ng Diyos. At ang pinakahigit po sa lahat ay ipakita din po ito sa ibang tao para sila din po ay makatanggap ng kaligtasan na natanggap mo din po. Tandaan po natin pangalawang bagay na ang katuruan ng mga apostol ay isa din pong batayan ng katotohanan. 우리들이 성경학자 또는 역사학자, 교부들 신학자, 이들보다 더 신뢰해야 할 영적 리더가 있다면 사도들의 삶을 뽑을 수 있습니다. Kung sa panahon po na ito ay may mga spiritual leader po tayo na pinaniniwalaan kung sila ay nagpapahayag ng salita ng Diyos kaysa sa mga biblical scholars, sa mga historians, or kaya sa mga church fathers or theologians, masigit po natin dapat na pag-aralan upang mapanampalatayanan natin ang mga itinuturo ng mga apostles. 아멘. very important message. 사바이사바이 와주시고. Kaya po, repeat after me po in English. If there is a spiritual leader, sabay-sabay. If there is a spiritual leader, we should trust more than biblical scholars, historians, church fathers, or theologians. We should be able to name the ministry of the apostles. Now, so many church leaders, 물론 안 understand. So many people who don't understand. 수많은 안 understand. Marami po ang mga simbahan na ang katotohanan ay hindi naman po talaga lubusang naunawaan ang salita ng Diyos. Marami po kasi ang mga simbahan, may mga simbahan po na ang tinututukan New Testament. May mga church naman po tinututukan Old Testament. So hindi po siya nabubuo. Paano po lubusang maiintindihan ang lahat? Tandaan po natin na ang mga apostles po ni Jesus ang talagang nakaranas, nakita sila ng malapitan, nakita si Jesus ng malapitan, natuto kay Jesus, at nakapag-witness ng mga miraculous ministry ni Jesus, at sila po yung example na kapag-exercise ng supernatural
Diyos. 아멘. 아멘. Yung mga apostles po. 무슨 Jesus Christ disciple member message very very important. Kaya naman, lagi po silang pinapaalalahanan ni Jesus, yung mga disciples niya po. Napakahalaga po yung mga pagtuturo po na binibigay ni Jesus sa mga disciples. Pastor message important. No. Kung ang mensahe lang po ay galing kay Pastor Jong, mahalaga po ba ito? Hindi po. 뭘로만 message important. Ang pinakamahalaga sa lahat ay kung ano ang salita ng Diyos na ipinapahayag niya. Amen? 여러분 칼리지 너 프로페셔널 message important. No. Kahit na ang mga theology ng mga pag-aaral ay galing lamang po sa isang professor, ito po ba ay mahalaga? Maybe Old Testament, New Testament, 100% important. Hindi po iyon mahalaga. Ang pinakamahalaga sa lahat ay maunawaan natin ang lubusan, ang Old Testament at ang New Testament. 아멘. Amen. 이번 무슨 3장 14절입니다. 그러나 너무 배우고 확실한 일을 알아. 너는 내가 미국에서 배운 것을 알며, 자 여기서 중요한 요점은 배우고 확실한 것에 아니라 우리가 누구의 배우는가 입니다. Kaya sa ikalawang Timoteo po, chapter 3, verse 14, sinasabi po dyan, but as for you, ikaw, magpatuloy ka sa anumang natutunan mo. Yan. Ngunit ikaw, magpatuloy ka sa mga aral na natutunan mo at matibay mo pinaniniwalaan sapagkat kilala mo ang mga nagturo nito sa iyo. Ang ibig sabihin po nito ay matutunan natin hindi lamang kung ano ang dapat matutunan, kundi kung kanino ito nagmula. Your teacher, 뭘로만 teacher. Kung tayo po ay nag-aaral ng salita ng Diyos, sino ang talagang nagtuturo sa atin? Si Pastor Jong po ba? Hindi po. Your teacher, apostle, Jesus Christ, apostle. Kung may mga magiging teacher po tayo, maliban sa Espiritu Santo, tandaan po natin ang mga itinuturo ng mga apostol. Our professor, our principal, apostle, all. Kung magkakaroon po tayo ng professor or principal, aralin po natin ang buhay ni Apostle Paul. At pakinggan natin kung ano ang mga sinasabi din nila. 아멘. 아멘. 여기서 자 우리가 누구에게 배우는가 매우 중요하다는 것입니다. 이슬람에게 배우면 이슬람 사람이 되고, 불교에게 배우면 불교인이 되고, 힌두교인에게 배우면 힌두교인이 되는 것이고, 안식일에게 배우면 안식일이 되고, 여호와 주인에게 배우면 여호와 주인이 되는 것이며, 이단에게 배우면 이단이 된다는 것입니다. Kaya, napakahalaga na malaman natin kung saan tayo dapat matututo. Kung tayo ay natututo ng Islam, magiging tayong Islamist. Kung tayo ay natututo sa Buddhism, tayo ay magiging Buddhist. Kung tayo ay natututo sa Hinduism, tayo ay magiging Hindu. Kung natututo naman tayo sa mga katuruan ng Seventh-day Adventist, tayo ay magiging Adventist. At kung tayo ay natututo sa Jehovah's Witnesses, tayo ay magiging mga Jehovah's Witnesses. Kaya sa mundo po, marami po ang kalituhan na nangyayari at nagaganap dahil marami din po ang mga nakakalitong mga itinuturo. Kung kanino tayo dapat natututo, ito po ang pinakamahalaga. Dahil pag mali ang natututunan natin, mali din po ang matatanggap nating conviction. Kung ang bawat isa ay natututo mula sa turo ng mga apostol, tayo po ay magiging mga tao na nagtataglay ng katotohanan na nanggagaling din po sa apostles. Kaya po si Pastor Jong ang kanyang spirituality ay masaya po siya. Dahil kung may professor po siya, nandiyan po ang Apostle Paul at si Peter. 아멘. 아멘. 성경의 지혜의 기준이라고 했습니다. 모든 기독교인들이
Kaya pinagpapala po tayo sa pangalan ni Jesus na manampalataya tayo na sa Biblia, ito na ang Biblia po ang batayan ng katotohanan. You really want to understand. You want to understand God's secrets. Very come. Kung ang salita ng Diyos ay talagang ating naunawaan, ang mga sakit at karamdaman, ito po ay aalis sa atin. Amen. Hindi mo lang understand drink, smoking, alcohol, many sicknesses. Kung ang salita ng Diyos ay hindi naunawaan, magagawa pa din ang pag-iinom, ang pagsisigarilyo, ang mga pagbibisyo, ang mga pagsusugal, at mahihirapan po tayo na makalaya sa kasalanan. 성경을 모르는데 어떻게 담배를 끊을 수가 있어요? 술을 끊을 수가 있습니까? 어떻게 도박을 끊을 수 있습니까? 어떻게 음란을 끊을 수 있습니까? So many people one of another smoking stops difficult. Alcohol stop difficult. Drinks stop difficult. Kung ang salita ng Diyos ay hindi natin naunawaan, ang lahat ng mga pagsusugal, pag-iinom, pagsisigarilyo, ay mahirap po itong putulin. Stress come in the name of Jesus. Amen. Kaya pag nai-stress sa pangalan ni Jesus, ito ay lumayas. Minsan, kapag si pastor po, ang stress ay dumarating sa kanya, in the name of Jesus, ito po ay lumayas. Dahil si pastor din po ay nakakaranas din po ng stress, ng pagkagutom, ng kung ano-ano pa po ng mga kahinaan. Kaya siya po ay malakas na nananalangin na ang mga bagay na ito sa pangalan ni Jesus ay umalis sa kanya. Araw-araw po bawat taon si pastor po ay nakaka-face po ng stress sa pag-establish po ng school sa bagong taon dahil ang pera po na kailangan para sa mga libro ay napakalaki. Kaya marami po ang mga tao na nahihirapang maging masaya dahil minsan ang mga libro ay yun na hindi po nababayaran. Kaya kung ano man po ang problema sa pera patungkol sa mga pagbabayad sa libro, nananalangin po si pastor na sa pangalan ni Jesus, lumayas po ito. Sa lahat po na yun ay pinapanalangin ko ni pastor bago po siya matulog. Si Tantan po, pinapanalangin niya po si Mang Fe, si Nanay Shoni, lahat po pinapanalangin niya na ang mga sakit at karamdaman na ito ay lumabas, umalis. Amen. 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 Bakit po ang mga katuruan ng mga apostles ay may tuturing na batayan ng katotohanan? 왜냐하면 성경은 성경을 근거로 한 거짓 가르침들이 초대교회 당시에도 정말 많이 나왔습니다. Dahil marami po ang mga maling katuruan ang nag-i-exist po or nag-manifest po ng mga panahon sa mga unang simbahan. Ay, pastor, Israel, kuya, Bishop, pastor kami. Ay, tagal mo sa kutingin kayo. Bulog ka. Tagal mo. Kaya sabihin, pastor, next day mo kami. Pag bulog na po, tagal mo gusto na education ko kayo. 근데, teacher, new teacher, ay, teacher ko Yung dalawang bisita po natin, nagturo po sila ng salita ng Diyos at pinapakita din po kahit na yung Tagalog. Yung mga pastor po, nung ikalawang araw, ay nung panahon na, nung time na po ng baptism, ay hindi na
dumating. Nahirapan po silang maunawaan kahit Tagalog na po yung pagtuturo. Samantala po yung mga teachers po na first time lang makarinig, yung ikalawang araw po, natanggap po nila yung truth na yun, yung pagtuturo po. Optimization of local training of your over baptism. Okay. Paano po matuturuan ng ibang tao na magpabautismo din po kung yan po? Pastor, who listen to you? Pastor, I give you 100% message. Very good. Kaya nang narinig din po ni Pastor yung katuruan, naging malinaw din po kay Pastor ang lahat. Why you're in Jesus, you're eating or eating your by in Jesus' name. Bakit maraming mga tao ang nagpipray sa pangalan ni Jesus kahit na sa pagkain? Why you're praising offering? Why I not in Jesus' name, your life is superior. Bakit po ang lahat ng panalangin natin ay nakaalay po sa pangalan ng Panginoong Jesucristo? In Jesus' name. Why can you in the name of Jesus superior over baptism? Bakit po sa water baptism po talagang sinasambit ang pangalan ni Jesus? My mom is not proud. Ano po ang problema? In Jesus' name, what proud? Ano po ang mayroon sa pangalan ni Jesus? 오늘 기독교 안에서 성경을 찾기 위하여 자기 생각대로해서는 수많은 것이 가르치는 게 있기 때문에 Sa ngayon po, marami po ang mga Kristiyano na nakatatanggap po ng mga maling katuruan at hindi po lubusang naunawaan ng Biblia at ini-interpret lang po nila ito ayon sa kanilang sariling mga kaisipan. 그래서 성경 진리 가르침의 기준이 하나는 있어야 합니다. 이것이 바로 사도들의 가르침이라는 것입니다. Kaya po, dapat po may isa lamang na batayan talaga ng tamang katuruan at katotohanan. Ito po ay ang katuruan na galing sa mga apostol. 특별히 진리의 중요한 요소들 안에서 사도들이 가르친 몇 가지를 설명드리겠습니다. Sa gayon po, tingnan po natin yung mga katuruan na itinuturo ng apostol at tingnan natin kung ano ang mga mahalaga na sinasabi doon. 자, 예수님을 믿는다고 하면서 무화를 기만의 진리를 믿는 사람. Kung may isang tao na nananampalataya sa pangalan ni Jesus, pero hindi nananampalataya na siya ay muling nabuhay, ito po ay hindi katotohanan. 자, 부모님께서 2장 17절 18절에 말씀드리고 Kaya po sabi po sa ikalawang Timoteo chapter 2 verses 17 to 18, 자, 세컨 ikalawang Timoteo chapter 2 verses 17 to 18, ang kanilang mga katuruan, meron po ba? Wala. Their teaching will spread like gangrene. Among them are Hymenaeus and Philetus, who have wandered away from the truth, nalayo sa katotohanan. They say na ang muling pagkabuhay ng Diyos ay nangyari na, and they destroy the faith of some. 진리에 관하여는 그들이 그들보다 누가 지나갔다 하고 어떤 사람들의 Ang muling pagkabuhay ay naganap na at ito po ay nagdi-destroy ng pananampalataya. 이런 사람들을 원하는 예수님 예수님으로 축복합니다. Kapag may nagtuturo po sa inyo ng ganitong bagay, ay iiwas niyo na po ang inyong mga sarili. Kapag nagsabing ang resurrection ay nangyari na, ang muling pagkabuhay, ang mga patay ay naganap na, huwag po kayong maniniwala. 예수를 믿고 공부하고 하면서 이제부터 어떤 죄를 지어도 천국에 가기 때문에 앞으로 살아도 된다는 가르침을 아버지 가르칩니다. Kapag may nagsasabi naman po na okay lang na mabuhay sa kasamaan, sapagkat wala naman pong mapupunta sa langit kahit na siya po ay makasalanan o hindi makasalanan, wala pong mapupunta sa langit, pero siya po ay nananampalataya kay Jesus at siya po ay maliligtas, siya po ay may false teaching. Kumbaga nabubuhay sa kasalanan kahit na may Jesus sa buhay niya. 괜히 Yun hindi po yung totoo. 괜히 디비전 내고도 괜히 스포츠 괜히 드림 Marami po ang religion na ninonormalize po ang mga pagsisigarilyo, pagbibisyo at grabing pag-iinom. 와인, 볼록과 푸르 이런 게 너무 나이 있으면
sapagkat hindi naman po talaga lubusang ipinapaliwanag ang salita ng Diyos. Jesus Christ is coming smoking green. Nung si Jesus po ba ay napunta dito sa lupa, siya po ba ay nagsigarilyo at uminom ng uminom? Our Savior who? Our Savior Jesus. Sino po ang tagapagligtas natin? Si Jesus lamang. Our spiritual role model Jesus. Kung may gagayahin tayo sa pamumuhay espiritual, walang iba kundi si Jesus. Who is your role model, your religion? Kaya, sino po sa inyo ang may minomodel or kaya may tinataglay na religion? What pastor smoking the Lord green no more? Bakit po si pastor ay hindi umiinom at nagsisigarilyo? Jesus is my Savior. Sapagkat siya ay liligtas na ng Panginoong Jesus. Also, my role model smoking no green no more. So also green stuff, smoking stuff. Sapagkat ang kanyang role model spiritually ay si Jesus, kaya yung mga bagay na yon ay itinigil niya na. Jesus is your teaching, protest the Lord, how to your service and guidance. Kung si Jesus po ang teaching na ang professor na nagtuturo sa atin, si Jesus ang gabay natin. Sabi po sa Ephesians chapter 5, 3 to 6, 자, 온 구추함과 어리석은 말이나 기록의 말이 남당치 아니하니 오히려 감사하는 말이다. 너희도 정녕 그것을 알거니와 음행하는 자나 더러운 자나 탐하는 자나 불상증자니까 그리스도만 하나님 나라의 기업을 얻지 못하니 누구든지 헛된 말로 너희를 속지 못하게 하라. 이로 말미암아 하나님의 진노가 무수히 아니되게 임하나니. sabi sa Ephesians chapter 5, 3 to 6, let sexual immorality and all impurity, ang mga bagay na ito, at labis na masakiman, breed, not even be named among you, as is fitting for saints. Hindi po siya dapat nasa mga anak ng Diyos. Let us not speak in filth, foolish talk, or jesting, but rather give thanks. Ang lahat ng mga pagsasalita ng walang kabuluhan ay dapat hindi manatili sa atin, kundi pagpapasalamat lamang. For you know this for sure, sapagkat alam natin ito, na walang sinumang mahalay, sexual immoral, impure, yung hindi malinis, mga sakim, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang maghahari ng kaharian ni Kristo at ng ating Panginoon. Walang sino man sa atin ang dapat na matangay ng mga pananalitang walang kabuluhan, sapagkat ito po ay magdadala sa atin ng galit ng Diyos sa mga anak na hindi marunong sumunod. Holy Spirit say, number 2, smoking. Number 3, very dirty, spiritual, very dirty spirit. Yan pong mga bagay na yan ay nagdadala ng spiritual na pang-amoy na hindi maganda. Kasi our life, clear, kindness. Kaya, kailangan pong maging malinaw kung ano po talaga ang diretsyon ng ating buhay. 그렇습니다. 우리가 부모를 받기 위해서 건강하게 사는 것이 아니라 부모를 받았기 때문에 도로를 버리고 하나님의 자녀답게 살아가는 그 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya po, ang mga bagay po na yun ay sinabi po sa aklat ng Efeso. Iyon po ay tama. At lagi po tayong pinapanalangin ni Pastor Jong sa pangalan ni Jesus na tayo ay manampalataya, na hindi tayo, na tayo ay dapat nabubuhay na sa kabanalan ng Diyos para tayo ay manatiling nakatatanggap ng kaligtasan. 자, 오늘 말씀을 맡으시고 Sige po, repeat after me po. I bless you in the name of Jesus, that you may believe that we do not live, if we do not live holy lives to receive salvation. Rather, because we have received salvation, we cast away impurity and live as children of God. 아멘. 아멘. 박수 스모킹, 스모킹 빛이
Kaya po, nung dati po si Pastor Jong ay laging umiinom, siya po ay laging nagagalit dahil po yung spiritual niya hindi maayos. 그러므로 많이 사랑하는 자들아 너희가 있을 때뿐만 아니라 또 지금과 없을 때에도 항상 복종하여 들을 그리고 너희 부모님이나 Kaya po sabi po sa Filipos chapter 2 verse 12, Philippians 2 verse 12, kaya naman mga minamahal, aking mga minamahal, kagaya ng inyong laging pagsunod, hindi lang sa panahon na nandiyan ako, kundi lalo na sa panahon na hindi niyo ako nakikita, pagsumikapan ninyo ang kaligtasan na may pagkatakot. 아멘. 자, 사람들의 부모를 잘 예수 얘기를 가르쳐. Nung ang mga apostles po ay nag-preach ng gospel, sila po ay laging nagtuturo na magsisi. 오늘날 우리 없이 말하고 부모한다는 가르침은 어머니들이 가르치는 Ang katuruan ngayon ng kaligtasan ay natanggap sa pamamagitan ng pananampalataya ng walang pagsisisi ay hindi katuruan ng mga apostol. 아멘. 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 Kung may nagtiteach po ng salvation at hindi po ine-emphasize ang repentance o pagsisisi, maliligtas lang kayo kahit na hindi kayo magsisi, hindi po ito ang itinuro ng mga apostles. Kaya napakahalaga po na laging itinuturo sa atin na magsisi. Sapagkat ang kasalanan po ay napakahirap mawala. Ang spiritual na kalagayan natin ay madumi at ang ating buhay ay napakahirap. Dapat po yun ang pinapanalangin. Kung hindi po nananalangin, paano po pagpapalain ang buhay sapagkat madumi ang spiritual ng tao. Kung bakit ang buhay paulit-ulit, pabalik-balik na nagiging mahirap dahil ang spiritual na buhay ay marumi. Taon-taon, araw-araw, yan po ang dahilan. Kaya po tinuturo po ni Pablo na laging pumunta sa simbahan at sabay-sabay na manalangin lagi ng pagsisisi. Kahit na po ang mga bata, kung masasanay po sila sa pananalangin na parang yun, kung basta na sana, paano man po sila matututong mag-worship na naglalaban talaga? Yan, dapat po ganun pong klase ng strength ang matutunan po ng mga bata pagdating sa pagsamba. Have you been to Jesus? Cristel, ikaw naman mag-lead. Kung ano po ang kinakanta mo, yun po ang ginagawa ng Diyos sa iyo. Kaya dapat tinuturuan po ng tama, ng may power, kung paano mamuhay
pamimili ang mga kabataan. 마이크를 건기고요. 또 이르시되 이가 지금 그리스도가 고난을 받고 제3일의 죽은 자 가운데서 살아날 것과 또 그의 이름으로 제3을 받게 하는 회개가 예루살렘에서 시작하여 모든 족속에게 전파될 것이 기록되었으니 너희는 이 모든 일의 증인이라. Kaya po sabi po sa Lucas chapter 24, 46 to 48, sinabi niya sa kanila, nasusulat na ang Kristo ay maghihirap at sa ikatlong araw siya ay mamamatay at muling mabubuhay mula sa mga patay. At sa kanyang pangalan, ang pagsisisi para sa kasalanan ay maipahayag sa buong bansa mula sa Jerusalem. 아멘. 송 오늘과 바울을 리딩 가이던스. Kaya maging ang pag-awit, ang salita ng Diyos, kailangan may kapangyarihan din po itong ipinapahayag. 아멘. 아멘. Amen. 벌써 드럼 together singing, powerful singing, guitar powerful singing together. Kaya kung gumagamit po ng mga drums, ng mga gitara, kailangan pong dumaloy ang kapangyarihan doon ng Diyos. 많은 people song, sometimes very tired, song difficult. Bakit may mga taong nahihirapan po? Kasi sa pag-awit pa lang, nahihirapan na silang umawit. 야, 벌써 Jesus loves me, Messiah. I hope to this good powerful. Jesus, one key, strong go, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. 아멘. 아멘. 키 굿 가이던스. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Peter was to. 아멘. 아멘. Amen, kaya pa po? 아무튼 이걸 잠시만 철칙에 벌써 가수가 철칙에 벌써 송 리더 파워풀 가이던스 했고요. 아멘. Amen. 오케이. Okay. 자, 오늘 사바이사바이 프레이. 자, 사바이사바이 시스치나 하스가 프레이 포유 또 코리아 유나이티드 스타트 비시토스 가수가 철칙 참수만 철칙 참수만 철칙을 자 미시국을 가본 자 가본 Kaya lahat po tayo ay manalangin. Ngayon, ipanalangin po natin ang mga kapatid natin. 할렐루야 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 All people 사바사바 pray for you 할렐루야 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 아버지 주여 하나님 아버지 감사합니다 예수님 피보다 서도록 보장소를 함께 해주시고 주님 앞에 온전히 서도록 아버지 도와주시고 내주시고 하나님 아버지께서 함께 해주시옵소서 아버지 예수님 피보다 서도록 보장소로 오늘도 아버지 세우게 해주시고 내주시고 하나님 아버지 함께 해주시기서 감사함을 드립니다 아버지 오늘도 아버지 사도 바울의 아버지 할지여 아버지 가르침을 아버지 배웠습니다 아버지 들었습니다 읽었습니다 아버지 보았습니다 아버지를 모든 하나님 아버지 사도 바울의 아버지 할지여 아버지 그런 아버지 능력을 가지고 하나님 아버지 앞에 모두에게 구제를 뵙도록 아버지 도와주시고 이끌어주시고 아버지 함께 주시옵소서 하나님을 활짝 열어주시옵소서 아버지 성경을 내마치고 주시고 아버지 주여 아버지 주여 아버지 참성한 아버지 주여 아버지 오늘까지 아버지 주여 아버지 몸들의 시간들의 물질들의 마음들여 헌신하고 충성하고 봉사 아버지 주여 아버지 시스치나 아버지 주여 아버지 시사이다 아버지 주여 아버지 파밀리 아버지 기억해 주시고 아버지 주여 아버지 시스에 된다 아버지 주여 아버지 주여 아버지 농건 아버지 주여 아버지 주여 아버지 큰교를 아버지 주여 아버지 모든 아버지 주여 아버지 파밀리 아버지 주여 아버지 주여 아버지 나름의 파밀리 아버지 주여 아버지 주여 아버지 안녕 아버지 주여 하나님께서 함께 주시고 내주시고 아버지 주여 아버지 산수를 내주시옵시고 아버지 조세 초대를 아버지 주여 아버지 기억해 주시옵소서 아버지 주여 아버지 하신비 왕통 아버지 주여 아버지 너셀과 또 천사의 스테파니 아버지 주여 아버지 안녕 아버지 디바이 아버지 디바이 오이 아버지 주여 아버지 조임의 찬스메 아버지 주여 아버지 로에다 아버지 주여 아버지 파밀리 아버지 대리 파밀리 아버지 주여 아버지 주여 아버지 디처 파밀리 아버지 주여